chapter 22, 31 hanggang 45. Sabi sa verse 31, Simon, Simon, makinig ka. Hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihihiwalay ang ipa sa mga trigo. 32. Sumagot si Pedro, Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay na kasama ninyo. 34. Pagkatapos nito, tinanong sila ni Jesus, nang suguin ko kayong walang dalang lalagyan ng pera, balutan o sandalyas, kinulang ba kayo ng anuman? Hindi po, tugon nila. 36. Sinasabi ko sa inyo, dapat matupad sa akin ang sinasabi ng kasulatang ito. Ibinilang siya sa mga salarin sapagkat ang nasusulat tungkol sa akin ay natutupad na. Verse 38. Lumabas si Jesus at gaya ng kanyang kinagawian, nagpunta siya sa bundok ng mga Olibo kasama ang mga alagad. 40. Iniwan niya sila at pumunta sa di kalayuan at do'y lumuhod at nanalangin. 42. Nagpakita sa kanyang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. 44. Pagkatapos manalangin, sabay-sabay po tayo, pagkatapos manalangin, siya'y tumayo at lumapit sa kanyang mga alagad. Naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa labis na kalungkutan. Nagtanong pa siya, bakit kayo natutulog? Tanong niya, bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. Tayo pong lahat ay yumuko. Aming Diyos, salamat po Ama sa iyong dakilang mga salita. Dalangin namin, Panginoong Jesucristo, na sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu Santo ay mahingahan nga po ito, Panginoon. Hallelujah. Maging buhay itong muli namin at anumang nais mong ituro sa amin, Panginoon, patuloy ito, Lord, na pumasok, Panginoon, sa aming sistema. At ipahintulot mo na ang buhay namin, Panginoon, ay maging daluyan ng kapurihan ng dakilang pangalan. Ang pagtanggap at pagsunod namin sa salita mo, Panginoon, ay maging daan upang minsan pa mapaluguran namin ang iyong puso, aming Diyos. Maraming salamat po. Pakumbaba po kaming nananalangin ng bukas na langit ay manatili sa amin at karunungan na nagmumula sa iyo na punong-puno ng pag-ibig. In Jesus' name, Amen. Sige po, makakaupo na po ang bawat isa. Yan. Ang text po natin ngayon ay very common. Amen? Ito po ay pumapatungkol kay Jesus bago siya makaranas ng pagpapahirap at maipako sa krus. At ang kausap niya dito, mga kapatid, ay walang iba kundi si Simon. Sabi niya dito, Simon, Simon, makinig ka, hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihiwalay ang ipa sa mga trigo. Ito pong text natin sa Lucas chapter 22, matatagpuan din po ito sa Marcos, sa Matthew, Mark, Luke, sa Matthew, Mark, and John. Yan. Pero sa tatlo pong ito, ang nagsasalaysay tungkol sa may part si Satan sa kahinaan ng mga disciples ay matatagpuan sa Lucas. Yeah po. Kumbaga may tinatrabaho si Satanas para ang mga disipulo ay manghina. Para ang mga alagad ni Kristo ay manghina. Nagtatrabaho si Satanas this time. At sa kahinaan din ng tao, sa kahinaan din ng mga disciples, talagang napasok sila ni Satan.
Sabi dyan, subalit idinalangin kita, sabi ni Jesus, pero ngaya ikaw ngaya Pedro, pinag-pray kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. Ganun pa din po, kahit si Jesus na mismo ang nag-pray kay Peter, natempt pa din si Peter, tama? Natempt pa din siya. Si Jesus na yun. So, ano ang malaking problema? Amen. Diba? Si Jesus na yun, powerful God na yun. Pinag-pray na mismo si Peter. Pero, na-take into account pa din sa mga sumunod na kwento na si Peter talaga, nangyari yung sinabi ni Jesus na ipagkakaila mo ako ng 3 beses. Pero nagbigay na ng assurance si Jesus, sabi niya, subalit idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. Pero, may nangyari pa din. Ano ang problema? At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Yan. Jesus is still hopeful. So, alam na talaga ni Jesus na mangyayari ang bagay na iyon kay Pedro. Si Pedro naman, alam natin, very aggressive na disciple, grabing mangako. Ano sabi niya? Sabi dyan, Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay kasama ninyo. Di ba? Sabi ng mula taas ng bundok hanggang sa kalaliman, ako'y magtitiwala sa iyo. Sabi ni Pedro, handa po akong mabilanggo at mamatay kasama ninyo. Ngunit sinabi ni Jesus, Pedro, tandaan mo ito, bago tumilaok ang manok sa araw na ito ay 3 beses mo akong ikakaila. 3 times. Pagkatapos nito, tinanong sila ni Jesus, nang suguin ko kayong walang dalang lalagyan ng pera, balutan o sandalyas, kinulang ba kayo ng anuman? Ang sabi ng mga disciples, hindi po. Kaya pag sumusunod, nagpapasakop tayo sa Diyos, ginagawa talaga natin ang kalooban ng Diyos. Sa kung paano niya tayo tinawag, ay hindi naman tayo pagkukulangin ng Panginoon. Naging matapat ang Diyos kasama ng mga disciples na ito. Ngayon, sinabi niya, subalit ngayon, kung kayo'y may balutan o lalagyan ng pera, dalhin na ninyo. Ang sino mang walang tabak, ipagbili ang kanyang balabal at bumili ng isang tabak. Ganun yung kanyang utos. Bakit? Bakit ganun ang utos ni Jesus? Sinasabi ko sa inyo, dapat matupad sa akin ang sinabi ng kasulatang ito, ibinilang siya sa mga salarin, sapagkat ang nasusulat tungkol sa akin ay natutupad na. Kaya sinabihan niya yung mga disciples, bili na kayo ng tabak. Pero alam niyo po ba, sa kaibuturan din naman ng puso ni Jesus, umaasa siya na hindi kayo sasama, di ba? Hindi niyo yun gagawin. Alam naman natin na ang tabak ay simbolo ng pagpatay. Subalit, sa labis na kamangmanga ng mga disciples, ginawa pa din nila kasi yun yung sinabi ni Jesus. Kumbaga, hindi ganun ka-filled ng wisdom itong mga disciples na kung ano lang ang sinabi niya, okay, nag-o-obey man sila, pero hindi nila, kahit hindi nila lubos na nauunawaan, sumusunod man sila, pero hindi nila alam na part na iyon ng testing din naman ni Jesus sa mga disciples kung gagawin nila ang bagay na iyon. Mamaya, madidiscover natin, ikaw naman Jesus yung nagsabi, bakit parang kasalanan ng disciples ngayon? 'Di ba? Parang bakit kasalanan? Sabi mo naman talaga, bumili sila ng tabak. Ipagbili pa nga kung ano ang natitira sa kanila, tapos ibili na nila ng tabak. Di ba kasalanan mo din yun kasi inutos mo sa kanila? Pwedeng ganun yung maging kaisipan natin. Pero mamaya, i-reveal sa atin anong ibig sabihin ng pagsabi ni Jesus na bumili sila ng tabak. Sinabi ng mga alagad, grabe Panginoon, heto po ang 2 tabak.
Alam na nilang si Jesus ay loving God, hindi kayang pumatay, pero hinanapan sila ng tabak at nag-present pa sila ng tabak. Hindi ba pwedeng magsabi sila na, ano mo man Lord ang tabak? Di ba? Aanin mo ang itak. Di ba po? Pero wala. Ang sabi nila, direkta. Panginoon, nagpanginoon pa man, heto po ang dalawang tabak. No question. Bakit ganon? Sabi naman ni Jesus, sapat na iyan. Okay, sapat na nga yan. Lumabas si Jesus at gaya ng kanyang nakagawian, nagpunta siya sa Olive Mountain kasama ang mga alagad at doon sinabi niya sa kanila, manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso. Sa mga oras na ito, nalulungkot ang disciples, pero ginagawa nila yung sinasabi ni Jesus. Wala na silang maunawaan. Sa katotohanan ay malungkot na ang kanilang puso. Kaya sabi ni Jesus, manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso. Kaya, umalis si Jesus, iniwan yung mga disciples, at dooy lumuhod at nanalangin. Nagluhod na si Jesus, nagpray na siya, Ama, kung luluobin mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito, ngunit huwag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo. Sabi ni Jesus, that humble prayer. Amen? When was the last time na nanalangin tayo na kalooban ng Diyos ang mangyari sa atin at sumasabay tayo sa panalangin na yon? Kailan yung mga huling oras po na yon, mga kapatid? Kaya sabi niya dyan, nagpakita sa kanyang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Dala ng matinding hinagpis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim at pumatak sa lupa ang kanyang pawis na parang malaking patak ng dugo. Sa ibang translation, halos umiyak si Jesus ng dugo sa grabing kapighatian na naranasan niya. Alam niyo po ba kung ano ang dala-dala ni Jesus doon sa Mount Olive? Bakit halos umiyak siya ng dugo? Yung harap-harapan na tinalikuran siya ng disciples. Paano mo nasabi, Ma'am Chin, harap-harapan? Remember nung hiningi yung tabak? Yun yung daan, yun yung para matupad ang kasulatan. Nagsabi po baga siya para matupad ang kasulatan. Harap-harapan na nila na ininsulto or dinisobey ang Diyos. Harap-harapan na yung rebellion, kumbaga, na akala nila ito ay pagsunod. Dahil sa kawalan ng karunungan, kumbaga kamangmangan, because of ignorance. Kaya mahalagang nakikinig sa salita ng Diyos at nagpapasakop. Dahil sa ignorance na yan, mga kapatid, nagawa ng disciples ang ang harap-harapan na mag-disobey kay Jesus. Ma'am Chin, sabi kasi ni Jesus, bumili ng tabak kasi nga hindi nila alam kung sana ay kilala nila si Jesus, tama ang kanilang magiging mga aksyon. Pero dahil hindi nila ganun kakilala ng malalim si Jesus, nagawa nila iyon. Kaya mabigat ang loob ni Jesus. Isa sa dahilan kung bakit mabigat ang loob ni Jesus ay sa ginagawa ng mga disciples na ito na harap-harapan. Napagtalikod sa Kanya. Ang hinihingi lang ni Jesus, pwedeng isang tabak, labasan siya, 2 tabak. Kaya sabi ni Jesus, okay, sapat na yan. Iniwan niya sila at pumunta sa di kalayuan at doon nanalangin ng Diyos. Pagkatapos manalangin, siya'y tumayo, Ate Emeline, siya'y tumayo at lumapit sa kanyang mga alagad. Tapos natutulog na itong mga alagad. Alam niyo po ba, sa ibang translation, sa
somewhere in Matthew, Mark, and John, nakatulog yung mga disciples sa grabing lungkot. Sa sobrang lungkot nila, imbis na manalangin, itinulog na lang nila. Kaya nadatnan sila dyan ni Jesus na natutulog. Sabi dyan, naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa labis na kalungkutan. Sa ibang translation, hindi sinabi na dahil nalulungkot yung disciples. Sinabi lang doon, naratnan ni Jesus na natutulog sila. Bakit kayo natutulog? Tanong niya, bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. Sino po sa atin ang naranasang pagtaksila ng kaibigan? Pero common. At ano ang pakiramdam ng pagtataksil na may halong pangako? Sino dito ang pinangakuan? Tapos iba man sa ginibo sa pangako. Anong pakiramdam? Kulog da. Kulog. Aray mo. Sabi ko mga kabataan, aray mo. Yan. Kaya ang pamagat ng pag-uusapan natin, ang hangganan ng pagtataksil sa Diyos. Bilang mga anak ng Diyos, paano natin malalaman na pinagtataksilan na natin siya? Bilang nabubuhay na nagsasabing Kristiyano, paano natin ma-identify yung sarili natin na nagtataksil na tayo sa Diyos? So yan po ang pag-uusapan natin ngayon. May pagtataksil na galing sa tao o sa ating mga sarili mismo, gawa nating mga sarili, at may pagtataksil na galing din mismo kay Satanas. At ang pinaka-worst po sa lahat mga kapatid, kung ang pagtataksil na yan, na ginagawa natin ay hindi na lang sa atin, kundi tinatrabaho na natin yung trabaho ni Satanas. Meaning, tayo mismo, direktang tayo, gumagawa ng pagtalikod sa Diyos kahit alam na natin kung ano ang totoo. Let's discover. Ang mahirap labanan sa lahat ay ang pagtataksil na si Satanas na mismo ang kumilos at ginagawa natin yung pagkilos mismong iyon ni Satanas. Kumbaga, hinahayaan natin. Siyan yung pinakamahirap na pagtataksil sa puso ng Diyos. Yun yung moment na si Jesus halos umiyak ng dugo. Amen. Ma'am Chin, ang tagal mo. Paano? Paano namin malalaman? So let's start. Sa panahon na ito, walang pangako ang nakakapagpanatili. Maging lahat ng tama, gagawing mali. Tama. Ganyan, sa panahon ganyan, halos mayo ng pangako na kayang magstay. Di ba po? Kahit anong pangako mo, minsan, kapag nailagay ka na sa sitwasyon, gagawin mo pa din yung mali. Kasi sabi mo, hinihingi ng pagkakataon. So wala nang pangako na nakakapagpanatili. At ang pinakamahirap sa lahat, yung kayang gawin na mali yung tama. Ano ang sukatan at hangganan para masabi nating pinagtataksilan na natin ang Diyos kahit hindi sa atin sabihin ng kapwa natin, kahit hindi magsabi si Ate Cristel na, kapatid, pinagtataksilan mo ang Diyos. Di ba? Kasi di ba, marami sa atin ayaw ng rinirebuke, ayaw ng kinokorek, ayaw ng napapansin, ayaw ng pinapaalalahanan. Amen? So, paano natin? Ngayon, tutukan natin yung salita ng Diyos. Paano natin masasabi na pinagtataksilan na natin ang Diyos? Una, unawain natin na si Satanas ay kumikilos. Satan is always at work. Gustuhin man natin sa hindi, gumagawa siya. Lalo na kung ikaw ay nasa Diyos, tumataas sa Diyos, o kaya naman ay lumalalim sa Diyos. Basta ang hanap mo si Lord, si Satan nakabantay. Amen. Sa pagkilos ni Satanas, siya ay nagpapadala ng mga pagsubok sa iyo at sa church. Alam mo po yung may personal ka nang struggle, tapos
pagpasok mo pa sa church, makakaranas ka din ng struggle na binibigay din naman ng church. Akala mo church ang may gawa. Hanggang masasabi mo sa sarili mo, wala na akong malalapitan, wala na akong mapupuntahan. Kahit ang simbahan, di ko na matiwalaan. Tama? Sisay nakaranas kaya? Si Satanas ay nagpapadala ng mga pagsubok sa iyo at sa bahay niyo, pagsubok na, pagdating pa sa church, pagsubok pa, amen baga ano? That's undeniable. Meaning, si Satan kumikilos. Sabi nga, kahit nga si Pedro kasama ni Jesus, nagsabi si Jesus, Simon, Simon, makinig ka. Hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihihiwalay ang ipa sa mga trigo. Saan yan nangyayari? Sa church. Amen? Yung mga malalim sa salita ng Diyos, yung paghihiwalay ng ipa sa trigo, nangyayari yan sa church. Amen? Kaya, kung iniisip natin na sa simbahan, Satan does not exist, he exists. O kung sa simbahan, Satan exists, pagluwas mo, Satan exists, where's the safest place now? Saan ang safest place? Kaya, pigre-remove ng Diyos ang ignorance natin so that palagi tayong safe. Tamayo naman kitang madudumanan sa buhay na ini. Ako, I've been to church, I've been to work, I've been to school, I've been to friends, I've been to family sa bahay namin. Whew! No peace. Not unless Jesus is there. Daang payapang lugar. Maliban kung si Jesus daradara mo. Amen? Maliban kung si Jesus daradara mo, kaya mahanap ka, maduman ako sa swimming pool para magpayapa lamang ang isip ko for few minutes, few hours. Pagbalik mo na naman, balik ka na naman sa dati. Kaya ang advice ko sa imo, you bring Jesus with you. Amen? All the time. Si Simon nga ni, kuro kaiba pa si Jesus. Nakipag-ulay pa si Satanas kay Lord. Na may gigibuhon siyang daimagayon. Subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihiwalay ang ipa sa mga trigo. Sabi sa unang Pedro chapter 5 verse 8, kaya nasabi ni Peter, maging mapagbantay kayo at magpakatatag. Pakibasa po sabay-sabay yung, kung nababasa nindo. 1, 2, 3, go. Na naghahanap ng masisila, typo, sorry po na typo, na naghahanap ng masisila. Kaya si Pedro yun, yung nagsabi. Saan niya natutunan? Nung magsabi si Jesus na, susubukin ka. Kaya ang sabi ni Jesus, manalangin ka, pero ngayon pinalangin din kita. Natutunan yun ni Pedro kay Jesus. Sabi sa 2 Korinto, kahit si Satanas ay nagkukunwaring anghel ng kaliwanagan. Kaya, hindi katakataka kung ang mga lingkod niya ay nagkukunwari ring mga lingkod na gumagawa ng katuwiran. Takot. Kaya sabi ko sa inyo mga kapatid, no safest place on earth. Sa ibang mga church, ang sasabihin sa imo, magpasimbahan ka, ning makaranas ka ning kapayapaan, ning safe na bagay. Sabihin ko sa imo mga kapatid, ini nang sinasabi ko sa imo, dawa magparasimba ka every single day, diyan ka na mag-star sa church. Kung ang problema you carry Satan within you, walang peace. Amen? Arog ni Peter, ano lang ang dahilan? Ignorance. Anong dahilan? Ignorance. Kaya sila napasok ni Satanas. Paano kumikilo si Satanas?
Paano kumikilos si Satanas nang hindi natin namamalayan? Satanas. Sabi kang ate duman sa sa remedial, sa summer class, ngay si Santanas. Sisay man po ngaya si Santanas. Sabi ko, Satanas, bakong Santanas? Sisay man po ngay si Santanas. O, diba? Tayo bistado si Satanas. O, paano kumikilos si Satanas nang hindi natin namamalayan? Pasimpleng pagkilos po ba? Una, binubulag niya ang kaisipan. Amen? Hindi sila sumasampalataya, sa Bible po yan, sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito. Kaya nawawaran ka ng faith kay Jesus. Kaya dumarating ang time nagdududa ka, nagdadalawang isip, or minsan hindi mo na nakikita na gumagawa ang Diyos. Dahil gumagawa din si Satan. Gumagawa si Satanas. Sabi ng bata, Santanas. Gumagawa si Santanas. Si Satanas gumagawa upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Pwede po ba nating basahin? 1, 2, 3, go! Nangyari po ba yun dun sa disciples nung time na yon? Tingnan po natin. Di ba po dun sa part na yan, sinabihan sila ni Jesus? Sapagkat nasusulat. Amen? Sabi dun, sapagkat nasusulat, kailangang matupad ang kasulatan. Lagi nilang kasama si Jesus pero hindi nila na-encounter yung tungkol sa kasulatan. Anong ginawa ng disciples? Mga workers. Nagdidepende sa napirmi kay Jesus pero dahil nag-aadal ng Word of God. Tama. Arog kayan ang mangyayari. Ganyan ang mangyayari pag ang mga naglilingkod sa Diyos, perming nakadepende kay leader, pero di nagbabasa mismo ng Bible. Balikan mo po yun, pasuyo po Ate Emeline dun sa verse kung saan na-encounter ni Jesus. Yung sabi doon ni Jesus na sa verse 36 hanggang 37 to 40. Sinasabi ko sa inyo, dapat matupad sa akin ang sinasabi ng kasulatang ito. Kung ang disciples nag-aadal kang Old Testament, sana ay aware sila na ang mga hinihingi, mga pinapagawa ni Jesus ay batay sa nasusulat. Biday ko ninda na hindi po sana nila nabigyan si Jesus ng tabak. Tama po. Pero kahit na sinabi na ni Jesus, dapat matupad sa akin ang sinasabi ng kasulatang ito, ibinilang siya sa mga salarin. Malinaw. Malinaw ng sinasabi ni Jesus ang matuod, ang totoo. Nagbubula na ako. Malinaw po. Amen? Pero, anong sinabi ng mga alagad sa verse 38? Pakibasa po. Verse 38. Amen? Imagine. Malinaw naman na sinabi ni Jesus. Iyan ang nasasaad sa kasulatan. Tapos, anong ginawa sa kanya? Panginoon, ini nga duwang tabak. Grabe ang sukdulan. Amen? Sukdulan at harap-harapang pagtalikod. Tung nakaharap sa iyo pero nakatalikod na.
Because of their actions. Because of their doings. Amen? Oh, ang hapot, nagigibutaman daw ini. Grabe, ano po? Medyo malalim garo ini sa iba. Nakakasabay pa po, amen? Hallelujah. So sabi po doon, ina po nga may 2 tabak. Hindi malinaw sa kanila ang fulfillment of the scripture. Kaya sabi ninda, ini po nga 2 tabak. Minsan naisip ko, siguro kung hindi nagbigay ng 2 tabak yung disciples, medyo madidelay. Amen? Pwede garo ma-delay. Ano po? Kasi hanggat hindi nangyayari ang kasulatan, dahil man yan madudugtungan agad-agad. Dapat ma-fulfill na muna in accordance to the word. Pero sabi ko nga, because of these disciples' ignorance, sumama lang ng sumama kay Jesus pero hindi nag-aaral ng Biblia. Ang nangyari, sila mismo ang ginamit para kalabanin si Jesus. Nagets na kung taono, may mga naglilingkod man sa church na pinipiling kalabanan ang leader, mayo ang devotion. Mayong personal Bible study. Kaya pa. Yeah. The disciples did that. Pero nabago yun. Nabago po yun. Ano? Paano kumikilos si Satanas? Binubulag ang kaisipan ng tao. Sunod, tahasang paglimot sa pangako ng pakikipag-isa sa Diyos. Alam mo na yan na ang sign that Satan is at work within you kapag may mga promises ka sa Diyos na hindi mo na pinipiling panindigan. Kasi ang mas pinipili mo, yung mundo or yung sarili mo na. Satan is at work with you. And maybe our heart is also becoming satanic already. Dangerous. Amen? Napaka-dangerous. Kapag nag-i-start na tayo, nalimutin yung pangako ng pakikipag-isa natin sa Diyos. Remember, Peter, sumagot si Pedro, Panginoon. Sabi ni Peter, Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay na kasama ninyo. Sinulita na nga ako sa Diyos na mamatay man siya o mabuhay, kay Lord siya, kay Jesus siya. Wala. Natakot. Natakot na. Ngunit sinabi ni Jesus, Pedro, tandaan mo ito. Bago tumilaok ang manok sa araw na ito ay 3 beses mo akong ikakaila. Okay? 3 beses mo ako ikakaila. Sabi sa Lucas 22:54-62, ito na po yung part. Yan na po mga kapatid, yung part po na si Jesus po ay dininay ni Peter. Ayan na yan yung account na dininay niya na si Jesus. Sabi dyan, pagkaraan ng ilang sandali, mayroon uling nakapansin sa kanya at siya'y sinabihan, ikaw man ay kasamahan nila. Sabi sa sunod na verse dyan, ngunit sumagot siya, Ginoo, hindi nila ako kasama. Di ba? Nag-deny na ulit siya. Tapos isang oras, siguradong kasama ka ni Jesus, ang taong ito, sapagkat isa rin siyang taga-Galilea. Sabi naman kay niya, sumagot si Pedro, Ginoo, hindi ko nalalaman ang sinasabi niyo. Di ba? Another denial. Pero, ipagamayan, nag-iba-iba kay Ma'am Chin. Ano man, day man, para man kayo ito naki-attend sa naman ako naman. Hindi nilay na ako.
Dininay na ako. Ikaw baga ngayon so kuro kaibat kay itong babae digding nagba-Bible study baga ngayon. Na dakol ngayon tigsasabi sa iya. Huh? Day, nagsabay man sa ako kay ito. may tricycle kay Sinda. Kaya nakisakay sa naman ako. Dininay na. Pero si Pedro, dininay na si Jesus. Ang dahilan, ignorance, iyo yan. Sige sa nang sunod kay Jesus, pero daima nagbabasa ng kasulatan. Nagkaigwa ng mga denial. Ni daina nga ni dinefend dyan si Jesus, wala nang defense. Wala na. Ano pa? Kaya, ano ang pangatlo na ginagawa ni Satanas? Manhid ng konsensya at manhid na damdamin sa Diyos. Ano nga po yung una? Ano yung una na ginagawa ni Satanas? Ano yung unang ginagawa ni Satanas? Po? Ano yung una? Saka lang naalala. Hindi nagsusururan. Ano yung una? Dapat aram nindo ini. Tabaka, taglalaog na kita ni Satanas. Dahil taparam. Binubulag ang kaisipan. Dinadaya. Hindi binibigyan ng panahon na mag-aral. Kaya pagpaparagibo siyang busy. Pagpaparasinungalingan. Binubulag ang kaisipan. Sunod na ginagawa ni Satanas. Yan, ginagawa ng mga satanic heart. Kahit aware na mali, masasaktan si Jesus, labo-labo pa din. Labo-labo pa din. Sige-sige pa din po. Satanic heart. Trabaho yan ni Satanas. Do not work. That. Ano pa? Manhid na ang konsensya at damdamin sa Diyos. Kaya, sabi sa unang Korinto chapter 4 verse 4, hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita. So, minamanhid na ang konsensya mo. At sa kabilang banda, hindi mo na din alam yung tama at yung mali. Kaya po, gumagawa. Si Satan na po ang gumagawa at kung hindi man si Satanas, tayo mismo. Kasi aware naman tayo pero pinahihintulutan natin. Kaya nga po, paano natin nakita sa text na manhid na ang konsensya at damdamin kaining mga disciples, ditong mga disciples. Sabi sa verse 38, sinabi ng mga alagad, Panginoon, heto po ang dalawang tabak. Kaya sabi ni Jesus, sapat na iyan. Manhid na. Harap-harapan. Sabi ni Jesus, para matupad ang sinasabi ng kasulatang ito. So, aware din naman ang mga disciples sa pahihirapan din si Jesus. Paulit-ulit na siyang nagsasabi na madali na ang pagpapahirap sa kanya at lalong pinadali ng disciples. Lalong pinadali ng disciples. Kasi nung pagingin ni Jesus ng tabak, the word has been fulfilled. Naganap ang sinasabi ng kasulatan na si Jesus ay ibibilang na kasama ng mga salarin. So pinadali ng mga disciples ang ang salita ng Diyos. Ginawa na talaga nila, finulfill na nila. At ano pa? Nagtataglay ng kalungkutang hindi galing sa Diyos o paghinto. Ito pa yung ginagawa. Pinapamanhid ni Satanas ang konsensya mo, ang damdamin mo, ang sunod na gagawin ni Satanas ay i-discourage ka na. Kaya po, magbibigay na siya ng mga dahilan para ikaw ay huminto. Palulungkutin ka ng palulungkutin, tapos ang tendency mo, hindi ka na magpapatuloy. Kaya, ganyan po yung ginawa ng mga disciples.
O malalaman mo na ang kumikilos na ay si Satanas sa buhay natin kapag mas pinipili na natin ang matulog kaysa manalangin. Alam kita, pag marami ang pinagdaraanan mo, mas pinipili mo na lang matulog kaysa mag-pray. No. Ibig sabihin, si Satan kumikilos, gumagawa. At work siya sa mga time na yan. At work siya para dalhin ka sa betrayal. Para dalhin ka sa rebellion. At work dyan si Satan. Yan po. Kaya sabi ni Jesus, bakit kayo natutulog? Sino dito pag sobrang nalulungkot siya, sa sobrang lungkot niya, natutulog na lang siya? Amen. Nagprahibi ka na, Prahibi ka. Tapos hanggang sa kahibi mo nakatulog ka na lang. So, Satan will always cause you to stop. Ano ang plano ni Satanas? Mangwasak, magnakaw, at pumatay. John chapter 10 verse 10. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Pero si Jesus naparito siya upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay na masaganang lubos. Kaya si Satan ay kumikilos, pero ang biyaya ni Jesus bilang Diyos, si Jesus as our God, may grace sa buhay natin. Amen. Madali na ako magtapos. Ano ang biyaya ni Jesus bilang Diyos? Una, He's praying for you. Ipinapanalangin ka ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, ipinapanalangin ka din ni Jesus. Bago pa mangyari sa atin ang lahat, nag-intercede din si Jesus. Pero kung siyang pinanalangin niya si Peter, yun na nga kasi ang problema. Si Peter ay na-filled na ng satanic heart. Yaon sa iya itong 4 na bagay na diniskas ko kanina. Yun ang pinaghari ni Pedro sa buhay niya, yung 4 na bagay na yun, yung diniskas ko kanina. Pero si Jesus keeps on interceding for us. Sabi ni Jesus, idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya, pero manghihina pa din. Kaya sabi ni Jesus, at kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Ang tunay na may pagsisisi, pinapagamit ang buhay sa Diyos. May kausap po ba ko? Kaya pa. Ang tunay na may pagsisisi, pinapagamit po ang kanyang buhay sa Diyos. Sabi po dito sa Hebreo chapter 7 verse 25, pakibasa po, 1, 2, 3, go! Yan. Kaya dapat meron po talaga tayong total connection with Jesus. Dahil alam po ni Jesus na kagaya ni Peter, we are weak. Amen? Sabi mo sa katabi mo, you are weak, but we are strong in the Lord. Amen? We are weak, pero kung may Jesus tayo, si Jesus ang namamagitan para sa atin sa Father. Kaya sabi sa Romans chapter 8 verse 34, sino pa ang hahatol upang tayo'y parusahan? Si Kristo Jesus ba na namatay ngunit higit sa lahat ay muling nabuhay? At ngayon ay nasa kanan ng Diyos upang mamagitan para sa atin? Isn't this a good news? Na sa kahinaan natin, Jesus became the mediator for us in the Father. Kaya ka nandito ngayon sa church. Kaya sinasabi ng Diyos na hindi ka mabubuhay with a satanic heart. Amen? Hindi tayo mabubuhay with a satanic heart. Hindi tayo mabubuhay na alipin ni Satanas. Amen po ba? Dahil may Jesus tayo.
Ano, Ate Cristel? Because we have Jesus. Sino pa si Jesus? Ano pa ang biyaya ni Jesus? Nagbibigay siya ng maraming pagkakataon. Chances, many chances. Kagaya ng ginawa kay Peter. Sabi po dyan sa Panaghoy, chapter 3:23, pakibasa po, 1, 2, 3, go. Yan. It means many chances. Bawat umaga, sariwa, bago. Kailangan lang natin mag-trust, lumapit. Amen? Sino dito ang nabibigatan? Sino dito ang may pinagdaanan kahapon na hindi maganda? New mercies every morning. Amen. Bagong bagay ang inilalaan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ano pa? Sabi sa 1 John chapter 1 verse 9, subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, yes. Amen. Kaya ngayon nanalangin ka, forgive me Jesus. Siguraduan, erase na yan, 100%. Amen. Kaya sabi mo sa katabi mo, pinatawad ka na. Huwag ka nang babalik doon. Amen? Mayo ng baralikan. Amen? Amen. Sabi sa Joel chapter 2 verse 13, ito na. Magsisi kayo ng taos sa puso. Sabay-sabay raw po. 1, 2, 3, go. Lahat ng nananampalataya sa salita ng Diyos, pumalakpak sa Joel chapter 2 verse 13. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Amen. Grabe, napakaganda. Pag nagbalik loob tayo sa Kanya, siya'y mahabagin, mapagmahal. Sabi dyan, hindi madaling magalit at wagas ang pag-ibig. Amen? Dawat dakulo na kitang pwedeng mag-ibo sa iya. Ano ang sabi dyan? Laging handang magpatawad at hindi nagpaparusa saan? Sa nagsisisi. That's the grace of God. Amen. Hallelujah. Ano pa ang biyaya ni Jesus? Tinanggap niya ang paghihirap sa kabila ng ating pagkukulang. Tama po? That is your God. That is your Jesus. Dawa minsan kita nagiging satanic na. Tinatrabaho ta na ang trabaho ni Satanas. Ngani, nagiging manhid tayo. Hindi tayo nagpapasakop sa salita ng Diyos. Nabubulag ang ating kaisipan. Hinahayaan tayong mabulag ng mundong ito. Pero, grabe si Jesus. Sa halip na galit at puot ang maramdaman ni Jesus sa mga oras sa harap-harapang pagtataksil, nabagabag ang kanyang kalooban, namundot siya. Hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi lalo na sa mga tao. Kasi naisip ni Jesus, ang disciple ko nga ni Naya, kuro kaibahan ko pa. Kasama ko pa, nakikinig sa akin, pero hindi talaga nila maintindihan. Paano pa ang maraming mga tao? Kaya patong-patong na ang bigat na nararamdaman ni Jesus that time. Naging hayag sa kanya ng lubusan ang kanilang kahinaan. Nahilig kang Diyos na kaya pala nating talikuran din naman siya.
Pero tinanggap niya ang lahat. Sabi sa Isaiah 53 verse 5, dahil sa ating mga kasalanan, yan. Kaya uyan ka ngunyan, kaya nandito tayo, nag-worship, masayang pumapalakpak, malakas tayong tinataas ang ating mga kamay, hindi ka nanghihina. Dahil may ginawa si Jesus sa atin. Tayo ay gumaling sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Na dapat tayo yun. Amen? Sabi sa Roma chapter 5 verse 8, basa, 1, 2, 3, go. Mabilis. Ay, mabilis, malakas. Hallelujah. Pinasan niya upang tayo mamatay na sa kasalanan at mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Sino po dito ang mga pinatawad na ng Diyos? Hallelujah! Hallelujah! Amen! Dawa nagkasala ka, tapos na. Imagine that. Para lang dahil kita mag-suffer. Hinaharap ng Diyos ang betrayal para lang hindi tayo mag-suffer. Tinanggap niya ang paghihirap kahit na tayo ay nagkulang. Kaya sabi ni Peter, si Peter mismo ang nagsabi sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan. Ganun kabigat yung pakiramdam ni Peter na araw pa lang kailang ginibo ni Jesus para sa akin. Upang tayo'y mamatay na sa kasalanan. Sino mo dito ang patay na sa kasalanan? Amen! Namumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Amen. Kaya ka nandito. Amen. Nakakakitaan ka ng Diyos na may chance pa sa'yo. Kaya lagi tayong nagsiselebrate. Sabi mo sa katabi mo, laging nagsiselebrate. Amen. Masayang masaya tayo. Hindi niya sinukuan ang lahat ng ating mga kasalanan, kahinaan. Tinanggap niya na ito at hindi niya pa ito sinukuan. Amen? Hindi siya sumuko. Sabi sa Hebreo chapter 4 verse 14 to 15, pakibasa, 1, 2, 3, go! Amen! Hallelujah! Yes, pinapalakpakan siya ng Diyos. Kilalang kilala tayo ng Panginoon. Amen? Grabe talaga si Lord. Diba? Mapapaggrabe ka, Lord. Amen? Ang makakaunawa lang nito sa akin, yung mga taong nakaramdam ng pagpapatawad ng Diyos. Ng bagong buhay. Ng bagong karanasan. Amen? Na talagang totoo ang Diyos. Ang pinakapunong paring ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan. Kaya, isa man ang matanggap sa to ng buong buo. Amen? Si Lord lang. Sabi sa Isaiah 53 verse 4, tunay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan, pinagaling niya ang ating karamdaman, subalit inakala nating iyo'y parusa ng Diyos sa Kanya. Yan ang biyaya ni Kristo sa buhay natin. Kaya, ano ang inaasahan ng Diyos mula sa atin? Konting-konti na lang, kapit pa. Sabi mo sa katabi mo, kumapit ka pa. Konting-konti na lang.
Yan. Ano ang inaasahan ng Diyos sa atin? Sa pagbubulag ni Satanas sa kaisipan, anong inaasahan ng Diyos? Una, Romans 12, 1-2. Pakibasa po, 1-3, go. May kadugtong, verse 2. Amen. Pag binubulag tayo sa ating kaisipan, binubulag tayo ni Satanas, maging ng sarili nating pakiramdam, change the way you think. And let God change the way you think. Hayaan mo na baguhin ng Diyos ang pag-iisip mo para sabi dyan, upang malaman natin ang kalooban ng Diyos. Maunawaan natin ang kalooban ng Diyos, sabi sa verse 2 ng Romans chapter 12. Amen? So pag nakakaisip ka na ng negatibo, Lord, ano po ang will mo? Pray agad. Ano po? Lord, ano po ang will mo? So pag sinasabing malulungkot ka mamaya, ano na ang gagawin mo? Change the way you think. Baguhin ang laman ng isip. Pag may nagsasabi sa iyo ng hindi maganda, ano yung ilalagay mo sa isip mo? Yung sinasabi ng Diyos. Amen. Positive ka. Kasi may salita ang Diyos sa iyo. Ano sabi ng Diyos sa iyo? Minamahal ka niya, tinatanggap ka niya, tinatawag ka niya, kinalulugdan niya ang paglapit mo din sa Kanya. So, minsan bubulagin ka, ang dami problema, kabi-kabilaan. Minsan sa ating pamumuhay, puno ng problema, kabi-kabila, suliranin, walang katugunan. Sakit lang ng ulo, pati katawan. Subalit ang, ikaw mo naman daw, subalit ang Diyos nagmamahal sa lahat. O, iyon na ilalagay mo sa isip mo. Na ano, mahal ka ng Diyos. Iyan ang sinasabi dyan. Amen? Baguhin ang pag-iisip. Sa mga pagsisinungaling ng kaaway negatibo, subalit ang Diyos ay tapat, nagmamahal sa lahat. O, diba? Walang di kaya siyang gawin. Gaano man kabigat, lahat kayang gawin ng Diyos. O, diba? Ganyan po. Sunod, sa tahasang paglimot sa pangako ng pakikipag-isa sa Diyos, anong dapat gawin? Magsisi. Pag nakakalimutan natin ang pangako ng Diyos, sabihin mo sa katabi mo, brother, sister, magsisi. Amen? Kausapin mo katabi mo, magsisi. Yan ang solusyon. Magsisi. Talikuran ang kasalanan. Sabi sa Joel chapter 2 verse 13, nabasa na natin yan kanina. Amen? Magsisi tayo ng taos sa puso at hindi pakitang tao lamang. Para hindi maging satanic yung puso natin, maging totoo, maging genuine, maging pure yung talaga pong pagsisisi natin sa Panginoon. Amen. Kahit hindi kayang gawin ng iba, gagawin mo. Kasi sa iyo yan at sa Diyos. Kaya po ba? Kaya pa po mga kapatid? Magsisi. Ano na ang gagawin sa pagbubulag ni Satanas ng kaisipan? Magbago ng pag-iisip. Anong gagawin sa tahasang paglimot sa pangako ng pakikipag-isa sa Diyos? Magsisi. Sabi sa Matthew chapter 3 verse 8, paano ang pagsisisi? 1, 2, 3, go! Yun. Sabi sa Mangangaral chapter 5 verse 4,
Yan. Kaya dahil siya nalulugod kapag dai kaning devotion time ta mananatili kang mangmang. Kaya magbigay ng oras ng pagbabasa ng Biblia sa Diyos. Amen. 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 Oseas chapter 2 verses 19 to 20. May naalala ako dito sa Oseas chapter 2 verse 19 talaga. One time, nagakot ako kay Lord. Pero dahil ko siya take literal. Nagakot ako kay Lord kung makakaagum pa ako. Pagbuklat ko ang Bible, yan ang simbag niya sa ko, exactly that word. Kaya sabi ko, garapay ko niya ako kayang i-take literally. Garap ako manggara literal, pero dahil man kasi nagkakamali ang Diyos, raw? Pawara na kita sa kalendaryo, daw? Mga kapatid, naalala ko lang yan. Ako talaga, one of my devotions, nagtatanong ako sa kanya kasi natatawa talaga ako kasi kinukulit ako ng lahat na sain man daa si ka-partner ko, ano man daa ang pangaran, taga sain man. Tapos, pati ako, syempre ako napipressure man sa utak ko. Kada mag-uli ka sa harong, hahanapan ka, kaiba mo, di ba po? Parang, so, nag-testing man akong mag-pray kay Lord. Nag-testing. Iyo po yan. Ano daw yan? Bahala ka mo. Pero para dahil malimot ang pangako ng pakikipag-isa sa Diyos, gawin mo ng asawa ang Diyos. Spiritual, kumbaga, ikaw mismo makipag-isa na din sa Diyos. Diba? Kasi pag nakipag-isa ka, yung may mga asawa na po dito, alam niyo naman, sabi niyo nga, kahit gusto niyong iwanan, hindi niyo na maiwanan. Tama po? Tama yun na, napag-isa na kayong dalawa. So para hindi malimutan ang pangako ng pakikipag-isa sa Diyos, matutunan din nating makipag-isa sa Kanya. Ang mabuklod tayo, mabuhay tayo sa katuwiran at katarungan ng Diyos. So anong gagawin natin kapag tayo ay nalulungkot? Kalungkutang hindi galing sa Diyos, na gusto na nating huminto, hindi na magpatuloy, ayaw na nating magtiwala kasi minsan natitisod tayo sa church, natitisod tayo ng kapwa mananampalataya natin. Tama po, minsan nadi-discourage tayo dahil sa mga ginagawa ng nasa paligid natin. Sa bahay, problema sa bahay, ano daw ang gagawin? Sabi dyan sa 2 Corinthians chapter 7 to 10, patapos na tayo, sapagkat ang kalungkutang buhat sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi at pagbabago tungo sa kaligtasan. Kung ang kalungkutan na yan ay causes you to stop, hindi yan galing sa Diyos. Dahil ang tunay na kalungkutan na nararanasan ng tao na galing sa Diyos ay nagbubunga ng pananabik sa kanyang pagdating. Basahin po natin ang 2 Korinto chapter 10 verse 7 to 10. 10 to 11. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, go! Amen. Kaya ang kalungkutang bigay ng mundo, nakaka-depress, nakaka-anxiety, nakaka-stress. Hindi yan galing sa Diyos. Iya po.
Ang kalungkutan galing sa Diyos ay nagpapatuloy na maging masikap at masigasig na mamuhay sa katuwiran ng Diyos. Sabi sa ikalawang Timoteo chapter 4, yan, hindi ka pababayaan ng Diyos. Tandaan natin yan. Kung tayo ay nakakaranas ng pagsubok, dyan po yung nangyari kay Pablo, kay Paul, nung siya ay ikulong, mga kapatid, pinahirapan din naman siya. Walang sumama sa kanya na kahit na sino man, pero nanalig lamang siya sa Panginoong Yesus. Kaya ano pang gusto ng Diyos sa atin? Manalangin. Manalangin tayo sa lahat ng pagkakataon. Basa, 1, 2, 3, go! Amen. Kaya sabi ni Jesus dun sa mga disciples, "Uy, ba't kayo natutulog? Manalangin kayo." Manalangin upang hindi matukso. Yan ang gusto ng Diyos na gawin natin. Dahil si Satanas ay kumikilos, dahil si Satanas ay gumagawa, at kung hindi man siya gumawa, tayo mismo yung gumagawa ng gawa ni Satanas. Kaya dapat po ay manalangin. Sunod, palakasin ang Espiritu. Sa paanong paraan? Sabi po sa Efeso, basa. Pananampalataya at salita ng Diyos, pananalangin. Pananalangin, pananampalataya at salita ng Diyos. Gusto yan ng Diyos. Para lumakas ang ating mga spirito. Amen? Yan ang kailangan natin bilang mga anak niya. May kausap po ba ako ng mga anak dito ng Diyos? Amen. Hallelujah. And last one. Bago ang last one, magpatawad. Kung magagalit man kayo, sabi sa Efeso, pakibasa po. Hallelujah. Yan ang foothold ng enemy. Yan ang stronghold ng enemy. Pag palagi kang galit. Palagi kang galit. And last one, para matalo yung galit na yun, makapagpatawad, final. Magmahal. Ginawa ni Jesus, magmahal. Sabi sa Roma 12:21. Yan, sunod. At ang bawat umiibig ay pinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw, kapuutan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Nung high school ako, binubuli ako sa school namin. Sabi nung teacher namin, daigin ng masama, daigin ng mabuti ang masama. Yun lang ang linagay ko sa utak ko. Aram nito kung taon no binubuli ako. Pero may mga kayang tapuan. Mayong nakakariban sa biyaya kang Diyos. Kaya na sabi, daigin ng mabuti ang masama. Panatilihin ninyo ang masiding pag-ibig sa isa't isa. Sabi mo sa katabi mo, I love you with the love of the Lord. Sapagkat, sa ina yan Ate Emily,
sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan. Amen? Yan, always love one another. Sabi sa Mateo chapter 5 verse 44, last. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Kaya ba nating gawin ang ginawa ni Jesus para sa atin? Tayo pong lahat ay mananalangin na sa mga oras na ito. Yung handa lamang po na lumapit muli sa Panginoon, magpakumbaba sa Kanya.